Sa mga mainit na balita ngayong tanghali, batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tara, arigluhan at welcome pasalubong sa Bureau of Customs tinalakay sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw. Pagbuwag sa BOC at pagbibigay ng emergency powers kay Pangulong Duterte para bumuo ng ahensya kapalit ng BOC, sinusulong ng mababang kapulungan ng Kongreso. Investigasyon ng Senado kaugnay sa pagkalat ng mga umano'y fake news. Sinimulan na ngayong araw, ilang vloggers at dating opisyal ng nakaraang administrasyon inimbitahan sa pagdinig. Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang at iba pa sinampahan ng reklamo. Malacanang pinabulaanan na ang Pangulo ang nasa likod ng pagsasampa ng kaso. Bank account records na hawak umano ni Pangulong Duterte peke at binili lamang sa halagang 10 milyong piso ayon kay Senator Antonio Trillanes IV. At kasintahan ng suspect sa Las Vegas Massacre na si Marilu Danley lumabas na ng Pilipinas patungong Los Angeles ayon sa Bureau of Immigration. Magandang tanghali, nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda ngayong Oktubre. Nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng ulat. Grace! Flor, Lunes pa nga ng pirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 10952 ang batas para ipagpaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Kinumpirma ito ni House Majority Floor Leader Congressman Rudy Fariñas sa pamamagitan ng text message kaninang umaga. Dito nakasaad na sa May 2018 na isasagawa ang susunod na barangay at SK elections habang mananatili naman sa posisyon ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay. Ang batas na ito ay magiging epektibo matapos ang 15 days publication sa dalawang major newspapers. Flor? Kasi nagulat mula sa House of Representatives. Umarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw ang umano'y isa sa mga bagman na tumatanggap ng tara o lagay sa Bureau of Customs para mapabilis ang paglabas ng mga kargamento. Makakausap natin sa telepono si Nel Maribuhok para sa balitang yan. Yes, Nel. Flor, muling umarap ang ilang opisyal ng Bureau of Customs sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng TARA system. Dumating dito si dating Customs Intelligence Colonel Neil Estrella, Lieutenant Joel Pinawin at DOC Chief Isidro La Peña. Tumistigo ngayon ang isang May Escoto ng CIIS Intelligence Division ng BOC na itinuturong isa sa mga kolektor ng TARA. Kinumpirma ni Escoto ang text conversation nila ng fixer na si Mark Taguban noong Abril kung saan batay sa text message niya kay Taguban na may hinihingi para umano sa direktor ng CIIS at Pinawin. Kinuwento ni Escoto kung paanong kinuha niya 2 envelope kay Taguba at ibinigay kay Pinawin. Isa noong Abril at pangalawa noong Mayo. Hindi niya tiyak kung ano ang laman ng envelope, ngunit kinumpirma ni Taguba na ito ay may laman ng nasa 50,000 pesos na para kay Direktor Estrella at nasa 10,000 pesos para kay Pinawin. Dumipensa ngayon si Pinawin at pawang kabulaanan lamang ang mga sinabi umano ni Escoto at sinabi niyang wala siyang iniuutos na kumuha ng pera. Pareho naman pinabulaanan ni Pinawin at Estrella ang mga inihayag nga nito ni Escoto. Pagbubulgar pa ni Taguba, may areglohan system rin umano sa BOC upang hindi marid ang isang tindahan. Inihayag naman ni BOC Commissioner La Peña tungkol sa welcome pasalubong kung saan noong una hindi siya naniniwala. Napagalaman niya sa isang personnel ng BOC na ang pinagmumula ng 100 million welcome pasalubong ay mula sa ini-issue ng BOC na tax credit certificates. Nagpapatuloy pa rin ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Flor? Nel Maribuhok nagulat mula sa Senado. May 3 panukala ang Kamara sakaling tuluyang buwagin na ang Bureau of Customs o BOC dahil sa talamak na katiwalian. Kabilang sa panukala ang pagbibigay ng emergency power kay Pangulong Rodrigo Duterte at ang pagbuo sa 2 ahensya kapalit ng BOC. Narito ang report ni Grace Casin. Customs Service na siyang in charge sa collection at taxes at Bureau of Security Protocol na in charge naman sa police powers. Ito ang 2 bagong ahensyang inirekomendang mabuo ng Kamara kapalit ng tuluyang pagbuwag ng Bureau of Customs dahil sa matinding katiwalian umano sa ahensya.
Ayon sa Kamara, mahigit 40 bilyong piso ang nawala sa gobyerno sa loob lamang ng isang taong pamumuno ni dating BOC Commissioner Nicanor Feldon. Ito ay base sa committee report na inilabas ng House Committee on Ways and Means matapos ng isinagawa nilang investigasyon sa mahigit 600 kilo ng shabu mula sa China na nakapuslit at nakumpiska ng BOC. Napakalalim na ng ugat ng korupsyon na sa Bureau of Customs. In fact, to be fair naman, hindi lang naman ngayon yan. Even in the past, nagkaroon din tayo ng assessment kung magkano ang more or less na punta sa Tara. So, that was an amount of about 7.7 billion pesos. Inirekomenda rin ng komite ang pagbibigay ng emergency powers kay Pangulong Rodrigo Duterte para ayusin ang BOC. He can reorganize the Bureau. He can remove people he thinks must be removed without thinking of civil service violations, etc., etc. Dahil medyo state of emergency na to eh. No, ma'am, we cannot make any comments on the matter at this stage. Samantala, patong-patong na kaso naman ang nirekomenda ng komite na isampa kay Feldon, ilang opisyal ng BOC at mga customs broker na umaming nagbibigay ng tara o suhol. Hindi naman umano ito uurungan ng kampo ni Feldon. We hope that those behind the committee report would be enough to file by themselves the criminal complaint against Captain Feldon by way of a complaint affidavit na sila mismo ang manunumpa. That way, we will also file a countercharge against them for perjury and malicious prosecution. Grace Casin, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Pinabulaanan ng Malacanang na si Pangulong Rodrigo Duterte ang nasa likod ng pagsasampa ng kaso laban kay Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang. Narito ang report ni Rosa. Itinanggi ng Malacanang na may kinalaman si Pangulong Rodrigo Duterte sa ginawang pagsasampa ng reklamo ng ilang individual laban kay Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang. Kaugnay ito ng ginawang paglantad ni Carandang ng mga umano'y record ng bank transactions ng Pangulo at kanyang pamilya. Ang mga naturang dokumento ay kinalaunang itinanggi ng Anti-Money Laundering Council na nagmula sa kanya. Apparently, the person who filed it is an independent person, so there's no need to connect any dots. Reklamong grave misconduct, gross dishonesty at betrayal of public trust ang isinampa sa Office of the President ng mga dating mambabatas na sina Jacinto Paras at Glenn Chong laban kay Carandang. Anila, may kapangyarihan ng Office of the President na magsagawa ng investigasyon at gumawa ng kaukulang aksyon laban sa Deputy Ombudsman. Iginiit naman ng mga ito na kusa nila ang hakbang na ito at hindi sila inutusan ni Pangulong Duterte. Ito po, if you remember, I have made my advocacy to file complaints against erring officials, especially those high and mighty na nagwa-wiretap. So no direction from the President? No, there's no direction. Isa pang reklamo ang isinampa naman ni Attorney Manuelito Luna laban kay Carandang at Deputy Ombudsman for Mindanao Rodolfo Elman at maging ang mga miyembro ng fact-finding investigation team sa Mindanao dahil sa graft and corruption. But they bungled yung kanilang job. Nilik nilang information. Umabot dito sa central office when it is still in the fact-finding phase. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng pahayag si Carandang kaugnay ng mga reklamong inihain laban sa kanya. Rosa, UNTV News and Rescue, Malacanang. Ginawaran ng People's Medal of Valor ng Akbayan Party List si Ombudsman Conchita Carpio Morales dahil sa ginagawa nitong pag-iimbestiga sa mga opisyal ng pamahalaan na gumagawa ng katiwalian. Nasa telepono si Ray Pelayo para sa detalye ng ulat. Yes, Ray. Lakay, nagtungo sa harapan ng tanggapan ng Office of the Ombudsman ang Akbayan Party List hindi para magkilos protesta kundi para ibigay ang People's Medal of Valor kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Ayon sa grupo, ibibigay ang suporta kay Morales sa paggawa ng kanyang tungkuling mag-imbestiga sa mga umano'y pang-aabuso ng ilang opisyal ng pamahalaan. Gayon din ang may kaugnayan sa mga umano'y mga tagong bank account ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kinundinan ng grupo ang mga umuusig sa Office of the Ombudsman gayong ginagawa lamang nila ang kanilang mandato. Hindi lumabas si Morales para personal na tanggapin ang award mula sa grupo. Ayon sa Media Relations Officer na nakausap ng UNTV News, hindi nakipag-ugnayan sa kanila ang Akbayan para sa nasabing award. Lakay? Maraming salamat, Ray Pelayo, nag-uulat mula sa Quezon City.
Ibinunyag kahapon ni Senador Antonio Trillanes IV na ipinagbili ng isang Daniel Cruz ang bogus information tungkol sa kanyang umano'y bank accounts sa Singapore. Narito ang ulat ni Nel Maribuhok. Muling pinabulaanan ni Senator Antonio Trillanes IV na mayroon siyang bank account sa DBS Bank Singapore at ito anya ay napatunayan niya nang magtungo siya roon kamakailan. Sa kanyang privilege speech kahapon, bumuelta ang senador at sinabing peke pa rin ang bagong inilabas ni Pangulong Rodrigo Duterte noong nakaraang linggo na umano'y bank records niya. Galing umano ito sa isang nagngangalang Daniel Snooki Cruz na sinasabing malapit sa mga miyembro ng gabinete. Si Cruz din anya ang nagimbento ng peking bank accounts ni Senator Louella de Lima noong nakaraang taon. Hindi pa nadala itong si Mr. Snooki Cruz. Pinalitan lang niya ibang detalye at binenta ulit sa mga taga-Malacanang this time. Ang aking impormasyon ay binenta niya ito ng umaabot ng 10 million pesos. 10 million pesos pero ang benta daw, actually, ang napunta kay Mr. Cruz, around 3 million. So may kumita ng mga middlemen. Muli rin binalikan ng senador ang umano'y bank transactions ni Pangulong Duterte noong mayor pa lamang ito. Mula September 2006 hanggang December 2015, umabot umano sa mahigit 2 billion pesos ang deposits at withdrawals nito. Isa umanong Sami-Uy ang nagbibigay ng milyon-milyong piso sa pamilya Duterte at posibleng ito rin ang nagbibigay kay Pangulong Duterte. Nagtataka ako rito kasi nagbibigay siya sa mga anak ni Mr. Duterte kasama na si Miss Hanilet Abansenya ng halagang mahigit 10 milyon kada 6 na buwan. Nirefer na ang privilege speech ng senador sa Blue Ribbon Committee upang imbestigahan. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Batay sa latest survey ng social weather stations, malaki bilang ng mga Pilipino ang naniniwalang maraming mahihirap ang namamatay sa war on drugs ng pamahalaan. Ayon naman kay PNP Chief Ronald Dela Rosa, ito ay sa dahilang maraming mahihirap ang sangkot sa illegal drug trade. Narito ang report ni Mon Hokson. You can criticize us to high heavens. But I can tell you straight sa inyong mga mata, ingrato kayo kung nakikinabang rin kayo sa peace and order na idinulot sa ating war on drugs. You can criticize us, ingrato ka, nakikinabang ka sa peace and order. Mga anak mo, sarap pumapasok sa eskwelahan na walang kaba, walang takot dahil bihira na yung krimen sa kalsada. Matapos maglabas ng sama ng loob sa ilang kawani ng media, binalingan naman ngayon ni PNP Chief Ronald De La Rosa ang mga kritiko ng war on drugs ng PNP. Ayon kay De La Rosa, wala siyang sinasabihang partikular na tao, kundi lahat ng mga kritiko ng kampanya kontra illegal na droga ng pambansang pulisya. Naniniwala rin si De La Rosa na totoo ang resulta ng ginawang survey ng social weather station. Kinuha ng SWS ang opinyon ng publiko hinggil sa hindi napapatay ang mga mayayaman na drug pusher. Ang mga pinapatay ang mahihirap lamang. 33% ang sumang-ayon habang nasa 11% lamang ang tumutol. Totoo yun. Ilan yung mayaman na involved sa drug street pushing. So, pag magkandak ang pulis ng bypass operation, so most likely, yung mahirap na nagpupus ng droga ang makuha. Dahil we're talking about numbers. Mas maraming mahirap na nag-involve sa drug pushing. Sinagot naman ng hepe ng pambansang pulisya na wala umanong napapatay na mayayamang drug pusher. Mahirap ba si Paruhinog? Oh, mahirap ba si Mayor ng Albuera Leyte? Sino? Spinoza? Oh, mahirap ba yan? Hindi naman. Kaya nga, criticize na criticize, hindi naman natin ina-analyze yung data. Mon Hokson, UNTV News and Rescue, Quezon City. Sa kaugnay na balita, umaani ng batikos si PNP Chief Ronald De La Rosa matapos na tawaging ingrato ang mga taong bumabatikos sa war on drugs ng pamahalaan. Sinabi ni Congressman Gary Alejano na walang utang na loob ang mga mamamayan sa pamahalaan dahil trabaho ng pulisya
na panatilihin ang katahimikan at kaayusan sa bansa. Walang sisingilin dyan sa pagtatrabaho dahil inaasahan kang gawin mo yan kahit na hindi mo singilin sila sa utang na loob na yan. Walang ingratong Pilipino dahil sila lahat ay nagmamay-ari ng gobyerno at kami lahat sa gobyerno ay nandito para serbisyohan sila. Ayon naman kay Akbayan Congressman Tom Villarin, dapat na panagutan ng PNP Chief sa korte ang 13,000 kaso ng extrajudicial killing na may kaugnayan sa war on drugs ng gobyerno. General Rosa should be held accountable for the 13,000 deaths dito sa war against drugs. Kung yun po yung tinutukoy niya na ingrato yung kritiko niya, I think later he will be asked siguro through the proper courts na mapanagutan itong mga namatay sa war on drugs. Ipinahayag ng mga pinuno ng Department of Justice o DOJ at Public Attorney's Office of PAO na bumagal ang usad sa pagresolba sa De Los Santos, Arnaiz at De Guzman killings dahil sa ginawang pagtatago ni Senator Risa Hontiveros sa mga testigo. Narito ang ulat ni Joan Nano. Muling binanata ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II si Senator Risa Hontiveros kaugnay sa umano'y pagtatago nito sa iba pang mga testigo sa kaso ng pagpatay kay Kian de los Santos, Carl Arnaiz at Reynaldo Culot de Guzman. Ayon kay Aguirre, ito ang dahilan kung bakit bumabagal ang pagkamit ng hustisya sa pagkamatay ng mga biktima. Ayon sa kalihim, kung nais ng mambabatas na maisiwalat ang katotohanan, hindi nito dapat itinatago ang mga testigo sa kaso. Bakit niyo pinipigilan hanggang ngayon yung 3 testigo? Laban din sa mga pulis nito, hindi pa nila nilalabas. Katulad nitong kay Tomas Baggal. Ilang linggo ninyong pinigilan nito. Kung hindi pa tinimonda ni Chief Pau Percy, ay hindi nyo bibitawan. Kaya ang ginagawa ninyo, naantala ninyo, sinira ninyo ang investigasyon ng pulis, ng NBI. Aminado rin ng Public Attorney's Office na nahihirapan silang idepensa ang kaso dahil sa umano'y panggugulo at pakikialam ng ilang personalidad. Kami hirap na hirap dun sa pagtulong sa mga batang naging biktima. Ramdam po namin may nanggugulo nga sa investigasyon. Tulong-tulong tayo sa iisang layunin na magkaroon ng katarungan at mapigilan ang masasamang elemento sa ating kapaligiran. Samantala, inilunsad kahapon ng Citizen National Guard ang Save the Nation Movement. Layo ng grupo na hikayatin ng publiko na suportahan ang mga kampanya, programa at pagbabagong isinusulong ni Pangulong Rodrigo Duterte. Isinusulong rin ng grupo ang paglaban sa alinmang mga hakbang na anilay sisira sa bayan gaya ng terorismo, rebelyon, paglaganap ng iligal na droga at iba pang mga banta sa seguridad ng bansa. Binubuo ang grupo ng samahan ng mga retiradong sundalo at mga kababayan nating Muslim na kaisa sa mga kampanya ng Pangulo. Suportado naman ng DOJ at PAO ang hakbang na ito ng Citizen National Guard. Joanano, UNTV News and Rescue, Manila. Ipinagtanggol ni Department of Health Secretary Pauline Ubial ang kanyang sarili sa bintang na korupsyon at kawalang kakayahan na mamuno sa kanyang pagharap kahapon sa Commission on Appointments. Narito ang ulat ni Nel Mariboho. Muling dumipensa si Department of Health Secretary Pauline Ubial laban sa mga isyung binabato sa kanya sa muli niyang pagharap sa Commission on Appointments kahapon. Una na rito si Akbayan Party List Representative Harry Roque na nagpaparatang sa kanya ng korupsyon at pagiging incompetent. Isa sa puna ni Roque ay ang maling pananaw ng kalihim tungkol sa Zika virus na binigyang linaw naman ang kalihim sa pagdinig. The bottom line with the Zika virus is that there was no outbreak. We were able to contain it. Hamon naman ni Secretary Ubial kay Roque, magsampa na lamang ng reklamo sa Ombudsman o sa Office of the President kung mayroong matibay na ebidensya laban sa kanya. Inusisa naman ni Senator Tito Soto ang umano'y magarbong biyahe sa ibang bansa ni Secretary Ubial na umabot na sa 6 sa loob lamang ng 2.5 buwan. Depensa naman ni Ubial, ilan sa mga ito ay mismong utos ni Pangulong Duterte. Kalahati din lamang anya dito ay gastos mula sa pamahalaan dahil ang iba ay sinagot na umano ng international agencies. Ngunit may pangamba ang senador sa posibleng interes ng mga nagpopondong non-governmental organization sa biyahe ng DOH Chief.
Dapat rin anyang idetalye at maglabas ng mga dokumento si Ubial na magpapakita na opisyal na lakad ang mga pinupuntahan niya sa ibang bansa. Sabi ko nga, baka may mga interest at may mga advocacy sa atin yan. Aminado naman ang kalihim na nakakasama niya sa ilang biyahe ang kanyang 22-year-old na anak na kinuha niya bilang consultant ng DOH, ngunit siya mismo ang gumagastos nito. So he signed the contract, 1 peso consultant. He is without pay. Posibleng sa susunod na linggo ay desisyonan ng CA ang magiging kapalaran ng appointment ni Secretary Ubial. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Nasubukan na ang mga bagong programa ng Police Community Relations Group o PCRG sa programang Get It Straight with Daniel Razon. Narito ang report ni Mon Hoxon. Kahapon sa programang Get It Straight with Daniel Razon, ipinaliwanag ni PCRG Acting Director Rodel Sermonia ang iba't ibang bagong public service program ng kanilang unit. Isa dito ang programa ng PNP sa Radyo La Verdad 1350 na Police at Your Service Action Agad. Nasampulan kahapon ang programa nang magtanong ng live ang ilang residente ng Barangay 28 Caloocan City kay PCRG Acting Director Sermonia. Itatanong ko lang po sana kung ano po yung standard procedure ng warrant at ano po yung pagkakaiba ng warrant sa search warrant po. Ano pong garantiya ang may bibigay nyo sa amin kung sakaling kami po ay magsusumbong sa inyo tungkol sa droga? Isa pa sa programa ng PCRG ay ang Police Natin Caravan, Life After Tokhang at ang App Alert. Ang App Alert ay isang mobile application upang mabilis na makaresponde ang mga pulis sa isang crime scene. Katulong ng PCRG sa naturang proyekto ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Lalo na yung mga may gumagamit ng mga cellphone. Yes. Halos lahat naman gumagamit. So meron lang App Alert, i-install nyo sa inyong mga cellular, then agad-agad po na maire-report yan sa aming system. Ang UNTV at PNP ay matagal nang mag-partner sa public service. Kabilang sa mga serbisyo publiko na ito ay ang UNTV Cup, ang nalalapit na Songs for Heroes concert at mga programa sa TV at radyo ng PNP. Mon Hoxon, UNTV News and Rescue, Quezon City. Susunod, Kamara nagsasagawa na ng investigasyon kaugnay sa umunoy pagbili ng mga peking spare parts ng maintenance provider ng MRT-3. Mga lugar na pagtatayuan ng dalawang expressway sa Cavite ininspeksyon ng DPWH. At kagawad sa Puerto Galera at anak nito patay sa pamamaril ng riding in tandem criminal. Tinulungan ng UNTV News and Rescue mga nasugatan sa dalawang magkahiwalay na aksidente sa Quezon City at Maynila kagabi. Narito ang ulat ni Maki Libradilla. Nirespondehan ng dalawang rescue units ng UNTV ang banggaan ng dalawang motorsiklo sa Commonwealth Avenue, corner Don Antonio Street pasado alas 11 kagabi. Hindi makatayo si Roberto Banyaga, 54 anyos, dahil sa tinamo nitong pinsala sa kaliwang binti. Gayon din ang kinakasama nitong si Juliet Sedentario, 39 anyos, makaraang magtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan, habang mga sugat naman sa kanang braso, binti at paa ang tinamong pinsala ng driver ng nakabangga ang motorsiklo na si Jimboy Austria, 25 anyos. Ayon sa traffic police na si PO3 Michael Ponce, pa-U-turn sana si Austria nang bigla itong salpukin ng motorsiklong sinasakyan ni Banyaga at Sedentario. Agad na nilapatan ng pangunang lunas ng UNTV News and Rescue teams ang mga biktima. Sa kasagsagan naman ng first aid treatment, na aksidente din ng isa pang motorcycle rider sa lugar nang biglang huminto ang nasa unahan nitong Toyota Innova. Siguro sir, may nakita na aksidente kaya nag-stop. Pero naka-passing light ako. Nandito na kayo, nakita niyo yung pangyayari, sa osyoso na lang, na-aksidente pa. Yung nakakesyoso, wag nang huminto, diretso na lang. Matapos lapatan ng pangunang lunas ay dinala na sa East Avenue Medical Center ang mga biktima. Samantala, sugatan din si Joshua Septimo, 24 anyos, at ang isang Persian national na si Pedrom Rastomi, 27 anyos, matapos silang banggain ng isang kuliglig sa Padre Faura Street, corner General Luna Street, pasado alas 11 kagabi. Hindi naman po mabilis. Sila po nakahinto na po kasi sila eh. Kala ko sila dediretso na eh.
Kaya dumiretso na po ako eh. Agad na nilapatan ng pangunang lunas ng UNTV News and Rescue Team ang Persia National na nagtamo ng sugat at posibleng bali sa kanang paa at pasa sa kaliwang braso. Gayon din ang driver nito na nagtamo ng posibleng bali sa kanang paa. Pagkatapos nito ay dinala na ang mga biktima sa ospital ng Maynila. Maki Libradilla, UNTV News and Rescue, Quezon City. Sisikapin bigyang linaw at resolbahin ng mga senador o ng Senado ang problema sa fake news sa bansa. Makakausap natin sa telepono si Rosa para sa balitang yan. Yes, Rosalie. Yes, magandang tanghali, Flor. Hiniling ng Presidential Communications Operations Office sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media sa proliferation of fake news and false information ang pagkakaroon ng definitong kahulugan ng fake news. Ito ay upang makagawa ng angkop na batas na magpaparusa sa mga gumagawa at nagpapakalat ng fake news o maling balita at maling impormasyon. Nagbigay din ng rekomendasyon ng PCOO na i-institutionalize ang information literacy para sa mga mamamayan. Ang hearing ay nakasentro sa pagresolba ng pagkalat ng mga fake news at maling impormasyon lalo na sa social media. Isa naman sa unang tinalakay ang mga social media posts at blogs na tumutuligsa sa 7 senador na di umano pumirma sa Senate Resolution number 516 na nanawagan sa pamahalang itigil ang extrajudicial killings lalo na sa mga bata. Samantala, tinukoy naman ng social media blogger na si RJ Nieto, ang author ng blog na Thinking Pinoy na isang dating miyembro ng Presidential Communications Office ng nakalipas na administrasyon ang pangalan ni Edward Angelo Dayaw, ang account holder ng mga websites at blogs na naglalathala umano ng mga maling artikulo, kabilang na nga ang maling balita hinggil sa 7 senador. Bukod dito, nagbanggit din ng ibang pangalan si Nieto hinggil sa mga nasa likod ng ilang blogs na may political propaganda. Subalit hiniling ng Senado na magsumite ito ng mga ebidensya. Isinusulong naman ng ilang kabilang sa mainstream media na isulong ang pagpaparusa sa mga opisyal ng pamahalaan na pinagmumula ng mga kasinungalingan at maling impormasyon. Sa ngayon, Flor, nagpapatuloy pa rin ang pagdinig dito ng Senado hinggil sa proliferation of fake news and false information. Balik muna sa iyo, Flor. Rosa nagulat mula sa Senado. Inimbestigahan sa kasalukuyan ng House Committee on Good Governance and Public Accountability ng mababang kapulungan ng Kongreso ang umano'y pagbili ng mga peking spare parts ng maintenance provider ng MRT Line 3. Nasa telepono si Joan Nano para sa detalye ng ulat. Yes, Joan? Yes, magandang tanghali sa iyo. Ella, kasalukuyan pa rin nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng House Committee on Good Governance and Public Accountability. Kaugnay nga dito sa umano'y pagbili ng mga peking spare parts ng maintenance provider ng MRT3. Dumalo sa pagdinig ngayong araw ang mga opisyal ng Department of Transportation, opisyal ng MRT3 at mga kinatawan ng Bus and Rails Universal Incorporated o BURI. Base sa presentasyong ipinakita ng BURI na siyang maintenance provider ng MRT3, inamin ito na umorder sila ng 2 vehicle logic units na nagkakahalaga ng 4 na milyong piso mula sa kumpanyang Diamond Pearl Development and Marketing Corporation. Ang vehicle logic unit ay isang uri ng spare part ng MRT na siya nilang nagkokontrol sa bilis ng takbo ng mga tren upang maiwasan ang anumang aksidente. Paliwanag ng BURI, itinasauli na nila ang mga naturang spare parts sa supplier dahil sa umano'y hindi pagsusumite ng kumpanya ng mga kinakailangan resibo at mga dokumento ng nasabing transaksyon. Mariin ring itinanggi nito ang paratang ng DOTR na peke ang mga nasabing piyesa at naikabit na ang mga ito sa ilang tren ng MRT. Kinontra naman ng Transportation Department ang mga pahayag ng BURI at sinabing positibong na-deliver at naikabit na ang mga kinuhang VLUs. Nagpresenta rin ng mga katibayan ng DOTR sa harap ng komite kapag na nga ang mga resibo at certification ng ginawang pag-iinspeksyon ng mga engineer ng MRT na anilay nagpapatunay na naikabit na ang mga naturang spare parts. Depensa naman ng BURI, mga dati pang VLUs ang tinutukoy ng DOTR sa kanilang dokumento at hindi ang mga bagong piyesa na kino-question ngayon. Nag-ugat ang isyu sa umanay ginawang pagbili ng BURI ng 2 bagong VLUs sa Diamond Pearl Development and Marketing Corporation na nagkakahalaga ng 4 billion pesos. Nanindigan ng DOTR na hindi nila babayaran ang naturang piyesa dahil umano sa kontrata ang ginawang transaksyon ng BURI. Sa mga oras na ito, Ella, ay patuloy pa rin binubusisi ng mga kongresista ang mga naimbatahang resource person at ang mga ipinipresenta nilang mga dokumento upang mabigyan nga ng linaw itong issue na ito. Ella? Maraming salamat, Joan Nano, live na nagulat mula sa House of Representatives.
Nagsagawa na ng inspeksyon ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa lugar na pagtatayuan ng dalawang expressway sa Cavite. Makakausap natin sa telepono si Vincent Octavio, kaugnay ng balitang yan. Yes, Vincent? Yes, Ella, mapapadali na ang pagbiyahe sa mga lalawigan ng South Luzon kapag natapos na ang dalawang malaking daan na magdudugtong sa Cavite, Batangas, Tagaytay at Laguna. Ang Cavite-Laguna Expressway o CALAX ay 4 highway na may habang 44.20 kilometers na kokonekta sa SLEC. Ito ay magsisimula sa Cavite at magtatapos sa Mamplasan Interchange sa Binyan, Laguna. Kakaroon ito ng 8 interchanges na ipupwesto sa Kawit, Open Canal, Governors Drive, Aguinaldo Highway, Ilang East, Santa Rosa Tagaytay Road, Laguna Boulevard at Techno Park. Tinataya nga 22 bilyong piso ang gagastusin sa naturang proyekto. Ayon sa DPWH, walang gagastusin ng gobyerno sa pagpapagawa ng dalawang major expressway dahil ito ay pinondohan ng pribado sektor sa ilalim ng Bill Transfer Operate Scheme. Oras na matapos ang proyekto, inaasang mababawasan ang traffic sa Tagaytay City at Santa Rosa City. Target namang umpisan sa taong 2019 at planong tapusin bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa taong 2022. At mula dito sa Tagaytay City, balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Vincent Octavio live mula sa Tagaytay City. Tiwala si Senate Committee on Ways and Means Chairman Sani Angara na maipapasa ang tax reform package bago matapos ang kasalukuyang taon. Narito ang report ni Nel Maribuhok. Tuloy pa rin ang plenaryo ng Senado sa deliberasyon sa version nito na tax reform package. Ayon kay Senate Committee on Ways and Means Chairperson Sani Angara, umaasa pa rin siyang maipapasa ang bersyon ng Senado na makakadagdag ng 130 billion pesos sa kaban ng bayan. Well, it has to adjust to whatever we pass, diba? So, but kami, sa Senate, we're committed to the 130 billion naman. Iba ang isinusulong na bersyon na ito sa panukalan ng Department of Finance na 157 billion pesos at naaprubahang bersyon sa Kamara na 134 billion pesos na revenue collection sa unang taon na implementasyon nito. Naniniwala ang senador kahit hindi makapasa ang tax reform bill sa takdang panahon, matutuloy pa rin ang infrastructure projects ng administrasyon. Tuloy ang build. Tuloy pero utangin yung pera. Apektado yung deficit. So we're working naman. I think if you ask most of the senators, they feel that we can pass it by this year. Sa kabila nito, ayon kay Senate Majority Leader Vicente Soto III, magdodoble kayod ng Senado upang agad na maipasa ang priority bills bago matapos ang taon. I could not even schedule a hearing because we're all so busy with the train and the budget. Now, what will happen next week is will be morning and afternoon and evening, daily. From Monday to Friday. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Isang resolusyon ang sinusulong sa Kamara na naglalayo mabawi mula sa United States ang balanggiga bells na kinuha ng mga sundalong Amerikano noong 1901. Narito ang report ni Abby Santa Ines. Give us back those balanggiga bells. They are ours. They belong to the Philippines. They are part of our national heritage. Isa sa mga puntong binigyang diin ni Pangulong Rodrigo Duterte noong nakaraang SONA ang panawagan sa Estados Unidos na balanggiga bells. Matagal nang sinisikap ng Pilipinas na mabawi ang mga ito mula nang kunin ng Amerika noong 1901 bilang war booty. Sa Kamara, naghain ng resolusyon si Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate at Eastern Samar Representative Ben Evardone upang udyukin ng Amerika na isauli na ang balanggiga bells. Kahapon dininig ng House Committee on Foreign Affairs ang naturang mga resolusyon. Itong mga ganitong simbolo ng kanilang pang-aapi noon ay ibalik sa mga bansang kanilang pinagkunan. Umaasa si Congressman Zarate na magkakaisa ang dalawang kapulungan ng Kongreso sa naturang panawagan, lalo't nagsalita ng Pangulo hinggil dito. We are also demanding for the U.S. government to apologize for what they did to our kababayans more than a century ago. Una
Una nang hiniling ni Pangulong Duterte sa US Congress na bigyan ni US President Donald Trump ng kapangyarihan upang maibalik sa Pilipinas ang mga Bell. Kasalukuyang nasa F.E. Warren Air Force Base sa Cheyenne, Wyoming ang dalawang Balangiga Bells habang ang isa ay nasa Camp Red Cloud sa South Korea. Leslie Longboan, UNTV News and Rescue, Philippines. Binaril at napatay ng dalawang suspect na sakay ng motorsiklo ang konsehal ng Puerto Galera, Oriental Mindoro at ang anak nito kahapon. Nagtamo ng tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan sina Councilor Melchor Arago at ang 15 taong gulang na anak nito na si Kenneth. Ayon kay Mimaropa PAO Chief Police Superintendent si Imelda Tolentino, lulan ng kotse ang konsehal nagpagbabaril ng mga salarin sa harap ng kanilang tahanan sa Barangay Tabinay. At dahil sa putukan, lumabas ng bahay ang anak na si Kenneth na binaril din ng mga suspect. Inalam na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga suspect at ang motibo ng pagpatay. Naaresto ng pinagsanib ng pwersa ng Regional at Calapan Drug Enforcement Unit si Kagawad Fredelito Tendido ng Barangay Canubing 1, Calapan, Oriental, Mindoro. Naaresto ang 45 anyos na si Tendido sa bypass operation ng mga otoridad sa kanilang lugar. Nakuha kay Tendido ang 500 pesos na mark money at isang pakete ng hinihinalang shabu. Subuko na si Tendido sa uplantokhang ng nakaraang taon, ngunit napag-alaman na hindi pa rin tumigil sa pagbibenta ng ilegal na droga. Susunod, hari ng Spain na si King Felipe VI kinondena ang pasimuno ng independence referendum sa Catalonia. British tennis player na si Dan Evans pinatawan ng isang taong ban matapos magpositibo sa paggamit ng cocaine. At DOJ Justice Boosters at Malacanang PSC Kamao hangad na makamit ang ikalawang panalo sa kanilang pagsasagupa sa UNTV Cup Elimination Round sa linggo. Itinuturing na naman na person of interest ng Las Vegas Police si Marilo Danley ang kasintahan ng suspect sa madugong mass shooting sa Las Vegas na ikinasawi ng 59 na katao. Samantala hanggang sa ngayon ay blanco pa rin ang mga otoridad sa motibo ng suspect sa pamamaril. Narito ang report ni Kath Canlas. Nakausap na ng Las Vegas Metropolitan Police Department o LVMPD si Marilu Danley, ang kasintahan ng Las Vegas mass shooting gunman na si Stephen Paddock. I can't tell you her current whereabouts right now. All I know is the Philippines, and we are in conversation. I will assure you that the investigation with her is ongoing, and we anticipate some information here from her shortly. Muling itinuturing na person of interest ng mga otoridad si Danley kaugnay sa nagpapatuloy na investigasyon sa mass shooting na ikinasawi ng 59. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng Las Vegas Police ang motibo ng suspect sa pamamaril. This individual was premeditated, obviously premeditated. The fact that he had the type of weaponry and amount of weaponry in that room, it was pre-planned extensively, and I'm pretty sure he evaluated everything that he did in his actions, which is troublesome. Lumabas din sa investigasyon ng mga pulis na nagkabit ng mga cameras ang suspect sa loob at labas ng kanyang inuupahang kwarto sa Mandalay Bay. I'm not aware of any transmission, but there was cameras. There was cameras located outside of the room and inside of the room, along with the firearms. I don't know what the specific numbers do, you know, Aaron? Well, I anticipate he was looking for anybody coming to take him into custody. Tinapos ni Paddock ang shooting spree nitong linggo sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang sarili. Kath Canlas, UNTV News and Rescue, Las Vegas, USA. Samantala, nakaalis na ng Pilipinas kahapon ng hapon si Marilu Danley patungong Estados Unidos. Ayon sa Bureau of Immigration, 5:56 ng hapon kahapon, umalis ng bansa si Danley lulan ng PAL Flight PR-102 patungong Los Angeles. Si Danley ang kasintahan ng Las Vegas mass shooting gunman na si Stephen Paddock. Maya paugto na rito ang mga balita na ating tinututukan sa iba't ibang panig ng bansa.
Umabot sa 6,000 slots pa ang nakalaan sa mga taga-Bulacan na gustong sumailalim sa pagsasanay ng TESDA. Alamin natin yan sa report ni Nestor Torres. Live. Magandang tanghali, Nestor. Yes, Prima, magandang tanghali. Ngailangan ngayon ng 6,000 scholars ang Technical Schools and Skills Development Authority o TESDA sa pagbubukas ng Training for Works program sa ngayong buwan ng Oktubre. Ayon sa TESDA, pagkakataon na ito ng mga nais matuto ng technical o vocational skills na makapag-aral ng libre. Dadaan sa maigpit ni screening at evaluation ang mga aplikante. Kabilang sa requirements ay kinakailangang high school graduate at may edad na 18 anyos. Tutulungan din ng TESDA ang mga magtatapos na scholars para makapagtrabaho. Ang ating kasing polisiya ay meron tayong screening na ginagawa for a school to implement the scholarship program. So, ina-evaluate sila based on 3 criteria, yung kakayahan nila, yung employment ng kanilang mga graduates, at saka yung utilization rate ng previous allocation nila. Ilan sa mga TESDA courses ay welding, dressmaking, hotel and tourism program, electrical machineries, rep and aircon at mayroon ding agricultural crops production. Malaking tulong naman ito sa mga Bulakenyo dahil sa pamamagitan ng ganitong paraan ay nagkakaroon sila ng kaalaman na magagamit nila ito hindi lang sa kanilang hanap buhay, maging sa kanilang mahal sa buhay. At yan mo nating latest live, Prima, mula dito sa Bulacan. Balik dyan sa studio. Maraming salamat, Nestor Torres, nag-uulat mula sa Bulacan. Samantala, hihigpitan ng Philippine National Police o PNP ang pagbibigay ng seguridad sa Region 7 punsod ng naganap na pag-atake ng mga rebeldeng grupo sa Negros noong Hulyo. Upang ibigay sa atin ang detalye, may report si Gladys Tawabi, live. Maayong to Gladys. Yes, maayong udo Frima, panghingusgan karon sa Police Regional Office 7 ang internal security operations sa Negros Oriental. Bantayan niini ang insurgency situation sa NIR, human ang nahitabong pag-atake sa giingong mga miyembro sa New People's Army sa isla ni adtong Hulyo. Pangayoon sad nila ang tabang og kooperasyon sa komunidad nga dakong tabang aron magmalampuson batok sa mga rebeldeng grupo. Lakip niini makikiusa sabang PRO 7 sa Armed Forces of the Philippines sa Negros. Ang Negros Island Region sakop na sa Rehiyon 7, human gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang usa ka executive order nga nagdissolve niini. Frima? Daghang salamat, Gladys. Tawabi nag-uulat ng live mula sa Cebu City. Sa iba pang balita, umabot sa mahigit 12,000 traffic violators ang naisyuhan ng citation ticket sa unang buwan ng pagpapatupad nito sa Davao City. Ang ulat na yan ibibigay sa atin ni Marisol Montaño, live. Maayong uto, Marisol. Maayong uto, Frima, may kabat na sa 12,206 ang naisyuhan o citation ticket sa Davao City Transport and Traffic Management Office tungod sa paglapas sa mga balaod trapiko sa syudad. 5,304 niini kay mga pedestrian nga nadakpan nga mitabok sa dili husto nga tabukanan ug 6,902 usab kay mga pasaway nga driver nga dili mutuman sa hustong loading ug unloading zones. Napay mga tao nga wala pa gyud man nila ma-adapt ang bag-o nato karon nga dapat dito na sila motabok sa sakto nga area o dito sila muba sa tamang loading and unloading area. So muna atong observation. Sumala sa City TMO, halos katunga pa lang sa total nga kadaghanon sa mga milapas ang nagbayad na sa ilahang mga multa. Mahitungod niini, nagpahimangno ang ahensya sa mga traffic violators nga asikasuhon na ang ilahang multa sulod sa 7 ka adlaw. Nakita na namo ang data kinsay wala mag-settle after 7 days. So nanami listahan. So this is now in coordination na po sa ato sa City Legal Office nga nanami proseso nga kini i-refer na namo sa City Prosecutor's Office. So kini siya, ato na gyud so nanay record ang atong mga na-violation sa pedestrian. Ug kana ang update gikan diri sa Davao City, balik dira sa studio, Frima. Daghang salamat, Marisol Montaño, nag-uulat ng live mula sa Davao City.
At yan ang ating mga balitang Promdi. Ako si Frima Salonga Gloria. Magandang tanghali. Isang taon ang ipinato na ban kay Briton Dan Evans ng International Tennis Federation o ITF. Hindi nakalusot ang 27-year-old na Briton sa doping test sa Barcelona Open ngayong taon dahil sa paggamit ng cocaine. Backdated ang ban kay Evans kung kailan kinuhanan siya ng sample. At April 24 nang isa lang si Evans sa testing. Ranked number 50 sa Evans sa mundo noong Hunyo na umamin na hindi siya pumasa sa doping test. And for the news abroad, Spain's King Philip VI said on Tuesday he was committed to the unity of Spain as he accused Catalan leaders who staged a banned independence referendum on Sunday of shattering democratic principles and of dividing Catalan society. In a televised address to the nation, the king said the irresponsible behavior of the Catalan leaders had undermined social harmony in Catalonia. He said the Spanish crown was strongly committed to the Spanish constitution and democracy and underlined his commitment as king to the unity and permanence of Spain. President Donald Trump visited Puerto Rico on Tuesday on a mission to reassure the island's struggling residents that he is committed to their recovery from a devastating hurricane. One of the first people Trump met was San Juan, Puerto Rico Mayor Carmen Yulin Cruz, who has repeatedly bested Trump as showing insufficient concern about the U.S. territory's plight. Trump praised the federal assistance so far in Puerto Rico, but said at a briefing that the disasters are straining the boundaries of the U.S. budget. I hate to tell you, Puerto Rico, but you've thrown our budget a little out of whack because we've spent a lot of money on Puerto Rico, and that's fine. We've saved a lot of lives. Following the visit, the White House announced it was preparing to send a $29 billion disaster aid request to Congress. Yahoo has said that all of its 3 billion user accounts were affected in a hacking attack dating back to 2013. The company, which was taken over by Verizon earlier this year, said the stolen data did not include passwords in clear text, payment card, and bank account data. Previously, the internet giant has said more than 1 billion of its accounts had been hit. Yahoo said it was continuing to work closely with law enforcement. And those are the stories from around the globe. Good afternoon. Hangad ng DOJ Justice Boosters at Malacanang PSC Kamao na masungkit ang ikalawang sunod na panalo sa kanilang pagsasagupa sa elimination round ng UNTV Cup Season 6 sa linggo sa Pasig City Sports Center. Narito ang report ni Bernard Dadias. Looks like he has a spread basketball time. NHA. Christian Luanzon all the way to the cup basket. Kapwa galing sa impresibo at come from behind victory ang dalawang koponan na magtutuo sa first game sa linggo sa pagpapatuloy ng first round eliminations ng UNTV Cup Season 6. Babanggain ng improved DOJ Justice Boosters ang Season 5 runner-up Malacanang PSC Kamao alas 2 ng hapon sa Pasig City Sports Center. Nagwagi ang Kamao team sa NHA Builders noong September 17 sa pamamagitan lamang ng 2 puntos, 92-90. Bagamat nagawang tambakan ng NHA ang Malacanang ng 18 puntos sa kalagitnaan ng game, ipinakita ng Kamao team ang kanilang determinasyon na makaabot muli sa finals. Hoping na umabot kami hanggang sa dulo ulit. It's an 8-month league. So through that process, ang concern namin ngayon is yung conditioning namin. We're gonna take this win. So yun yung main focus namin is our conditioning. Ayon sa Kamao team, kailangan nilang mas makondisyon pa sa susunod nilang laban. Kailangan ko pa makondisyon yung players ko. Ang pinanghahawakan ko lang yung tiwala at kilala nila yung bawat isa eh. Pero siguro once na magsama na yan, yung chemistry, pati yung physical condition nitong team na to, siguro ay na yung the old Malacanang Kamao. Sa run and gun rin kami, mahilig rin kami sa mga fast break. Compare last year, may mga dinagdag lang talaga kami mga places, yung mga plays sa defense. Samantala, hindi naman papahuli ang Justice Boosters na nagpamalas ng malaking improvement sa unang salang nila sa hardcourt ng Liga ng mga Public Servant noong nakarang linggo kontra DA Foodmasters sa score na 86-82. Ang DOJ ngayon
talagang gusto namin manalo talaga ngayon for this season. Gusto namin pakita na ang DOJ ngayon is solid talaga kami. Sa ngayon, kapwa may tig-isang panalo at wala pang talo ang Malacanang at DOJ. Sino mang magwawagi ay aagapay sa defending champion PNP Responders na may 2-0 win-loss record. Bernard Daddies, UNTV News and Rescue, Philippines. At yan ang mga balita ang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita saan man panig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.